Mga mamshis, so today magluluto naman po tayo ng isang very simple pero medyo maarte na pasta. So very simple dahil simple lang po ang ating mga ingredients. So we have here the linguine pasta. So pwedeng spaghetti noodles pero since linguine pala, wow, mali ako kanina. Akala ko spaghetti. Linguine. Okay, so gagamit din po tayo ng shiitake mushrooms, sausage, red onion. Actually, dapat white onion yan. Since walang available, so red na lang tayo. Let's settle for the red onion. Sa mga pampalasa naman po, ayan, thyme and Himalayan salt. Meron din tayo dyan chicken cube. Mga mamshis, medyo maarte kasi may pa-shiitake. Okay? So, pwede rin naman yan yung canned mushrooms. Pero, iba po talaga yung binibigay na umami flavor, sabi nga nila, ng ating shiitake, dried shiitake mushrooms. Okay? Simulan na natin. For the dried shiitake mushrooms, mga mamshis, i-rinse nyo lang po siya in running water. That's how you clean it. And then, soak it in hot water po after and then set aside. Ayan, for the preparation of our linguine noodles, mga mamshis, ayan. Bali, this is almost 500 grams. So, kalahating kilo. Ayan, dahil ang stem niya, mga mamshis, ay matigas, tinatanggal ko po yan. Pero, alam nyo naman po, medyo pricey si shiitake. Minsan, sinusulit ko. Sinasama ko pati stem. Bahala na yung kakain. Let's start with 1 cup po of olive oil. Bakit madaming olive oil, mga mamshis? Yan po ang mag-serve na pinaka-sauce po ng ating mushroom pasta. So, when the oil is ready, mga mamshis, pwede na po nating i-saute ang ating onion. Next po are dried shiitake mushrooms. It was previously soaked kanina sa hot water, mga mamshis, para po malambot na sa pumpkin seed. Sabi nung isang favorite chef na pinapanood ko, mga mamshis, it's really good daw po to saute the mushroom kasi nire-release po niya yung umami flavor po. Ayan, ang kanyang malinamnam na flavor kapag nag-saute siya. So, don't forget to saute your mushroom. Then, pwede na natin isunod ang ating sausage. Wala po tayong ilalagay na kahit anong cream or tomato-based na sauce, mga mamshis. As in, olive oil lang po. So, make sure to use olive oil para healthy po ang ating noodles. Now, it's time to add 2 tablespoons po ako. 2 tablespoons of thyme. Bakit? Mga mamshis, ang sarap po nito ng maraming thyme. So, nasa inyo po kung anong herb ang gusto ninyong ilagay. Pwede nyo paglaruan yan. You can use rosemary, pwedeng basil. Ayan. Pero kami po, prefer namin ang thyme. Masarap po ang thyme. Actually, itong recipe na to, mga mamshis, ay nakuha ko po to sa aking sister-in-law. Ayan. So, nilagyan lang ng konting twist. Ayan na siya. Ayan, mga mamshis, I think it's ready. It's ready to roll. Pwede na po natin ilagay, mga mamshis, ang ating noodles. Tapos, i-mix lang po natin yan.
Don't forget to put pala your fire on in low heat po. Low fire lang tayo mga namshis ha. At hindi siya matuloy. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory, yeah. Ang sarap! Naman! Tikman me. Malaso din, sarap. Laso-laso yung olive oil, yung mushroom. Masarap. Ang sarap. Amen. Wala na namang cook. Ang sarap sa cook nito. Mga mamshis, para sa videos ng mga pagkaing madaling lutuin at swak na swak sa budget, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you for watching!